RQ Official TV, Lalab, Migalab, shout out. Hello, host. And Lalab, inom tayo ng kape. Good morning, Lalabs. Buksan natin yung ilaw. Ayan, good morning, RQ Official, Lalabs. Thank you so much. Ayan, guys, click nyo na at bigay ng saging. Ayan, from RQ. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Arki. Arki, nasabay mo ako, Arki. Ayan. Ayan, Arki, pinapanood ko yung video mo, Lalabs. Arki. Kunin ko lang isang mobile, wait lang. Jers 21, TBOFW, Lalab, Migalab, shoutout yun, oh. Tamsak Dan na host. Lalab, Jers 21, shoutout. Good morning. Model ni Barista. Ayan, Migalab, shoutout, Lalab, Tamsak, support, Lalabs. Ayan, salamat, model ni Barista. Barista Felye. Lalab, good morning. Ayan. Host, parang ibang bahay kayata. Hindi, bahay namin to. Host, shout out. Ayan. Chef Errol Karumay, Migalab, shout out. Pinayos ko lang, Lalabs, yung aking kwarto. Pinapinturahan ko kaya nag-iba yung kulay. Pinapinturahan ko lang yan, Lalabs. Kaya parang nagbago. Jers 21 TBFW sa'yo from Chef Errol. Ayan. Jers 21 padikit from RQ Official.
Morning blooming ka at maganda gising mo. O maganda ang gising ko ngayon. Maganda yung tulog ni host. Ayan, Rodi Rahita Migalab, shout out 6:50 p.m. in Houston, Texas. Ayan, Rodi Lalab, Migalab, shout out. Chef Errol, ayan, Jers 21 TV dan pasukli. Ayan, Lalab Jers, pasuklian na lang si Chef Errol Lalabs. Dan na sa'yo, thank you so much. RQ Official OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan, 4 million Migalab, shout out. Ano ba ngayon? It's Saturday. Ayan. Today is Saturday. Mga lalas, magtimpla muna kayo ng kape dyan. Huwag kayo puro whitey. Ayan. Magkape muna kayo dyan. Magtimpla ng kape. Ayan pala kay Arky, mga lalabs. Arky. Ayan, Chef Errol Tamsak na dating dikit kita. From Jers 21. Kati. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Mga lalab, palablab din ako sa aking new video kahit 2 minutes lang mga lalabs. Sapat na with Tamsak. Ayan, thank you so much everyone. Ladies dito doon po ko lalab buwan no ite Migalab shout out. Ladies lalab Migalab shout out. Thank you so much my friend. Ayan, RKOTW dan na from Jers 21. Ladies dito doon po ko please connect to me. Ladies lalab please connect to Chef Errol Lalab. Thank you. Ayan, 6 million Migalab shout out. Chef Errol po nagbaba ng bahay mga lalab. Chef Errol. Ayan, lablabin po natin Chef Errol mga lalab. Nagbaba po ng bahay. Masha lalab Migalab shout out Masha. Post patamsak ko lang silent LS ko. Silent LS mo ba yan? Masha, shout out to you from Chef Errol. Dan na po ba kayo nakapin mga lalabs kay Arky?
Wait lang, George. Sunod kita lalab ha. Wait lang. Arky. Ayan, Arky. Nasa bahay mo ako, Arky. Ayan, Arky. I am watching your video. Ayan, palablab po. Sure ang balik from Masha. Masha OTW from Chef Errol. Tamsak nyo, sapat na po. Bakas lang po para masuklian kita from Jers 21. Ayan, Arky. Nandito ka pa ba, Arky? Wala na ata si Arky. Ayan, Arky. Sa bahay mo ako. Nandito pa ba si ano? Jers 21 tayo mga lalab. Jers 21. Rina Duna, mega love shout out lalab. Rina Duna. Masha, done to you sa marrow bone mo. Ayan, from Chef Errol. Sunod kita ano, Chef Errol. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalab. Incoming live. Kay Jers 21. Anong oras ba ito lalabs kasi yung ano mo? 9 a.m. Mamaya. Chef, dating dikit po ako sa'yo. Ayan, from Masha. Cherry View Pulpak po, Dan. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan. Incoming live po ni Jers 21 TBOFW. Ayan, Jers, bahay. Lalab, si Jers 21 nakapin po, nakasabit. Nakasabit si Jers lalabs. Rina Duna, dan sa'yo from Chef Errol. Within 60 minutes. Ayan, tamsak na, Jers. Jers, dan dikit at tamsak from Masha. Ayan, lalab, Jers, dan na si Masha, lalab, pabalikan na lang.
3 million Mega Love, shout out. Inom muna tayo ng pampa buhay ng dugo. Kape kayo dyan mga lala, magkape. Patamsak po na kapin mga lalab, Jersey 21. Love, love, love. Masya TW sa'yo from Jersey 21. Elensky, okay na ba net mo? Lalab, Jers, okay naman siya minsan. Minsan hindi okay. Di ba pag pumapatak yung yung excuse me, mga bandang 8:30 naglo-loading kasi nga pag pag nag-welding yung kapitbahay. Yun naapektuhan yung ko live. L3 my friend, Mega Love, shout out. How are you my friend L3? Hello everyone from L3. Ayan, thank you so much my friend L3. New upload from L3 mga lalabs. L3. You are very strong man. Palabalag mga lalab, si L3 po, nagbaba po ng bahay, L3. I'm my friend L3. Ayan, inaral mo na ba yung mga palaro? Anong mga palaro lalabs? Saka na mga na lang. Mahirap kasi magpalaro minsan yung internet ko nagluloko. Naisip ko pag magpag-games, malay mo minsan bigla na lang mag-loading. Thank you, host from L3. Kung magpapalaro ako, na lang. Yung bunot na lang, bunot. Tapos load. Mag-sponsor ako sa'yo. Wow, mashallah. Tingnan natin lalabs. Si Kulot. Magpapa-entry muna tayo yan. Anong bunot? Bulbul na puti. Ano yan? Just 21. Excuse me. Sorry ha. Magpapa-entry. Tapos kukunin yung mga pangalan. Ganon. Para sa Pasko. Ano na ba ngayon is November? Malapit na pala yung Pasko next month na. Tingnan natin lalab ha.
Mag-ano muna ako, gagawa muna ako ng ng thumbnail na ganyan. Para sa pa-entry, just 21. Kunin mo, ma? Saratan ka muna. Ha? Surat niya. Alin? Pikirin. Pinagsiban kita naman ako ng magsabi ko. Anong referin? Sigit ko Gcash. Nag-send? Oo, sito, message. Wala naman ah. Okay, basta sponsoran kita ha. Magsabi ka lang. Sige, lalabs. Puro problema man ma. Isa may kulog mo si Dida ma. Ma, permission si Bandida ma. Mikin si Dida. 0935 31 84 296. Ma, oh. Usap tayo mamaya sa, sige lang lalabs. Mismo lang ako lalabs. Oh. Semig pa Gcash. Galing mo yan. Semig drive. Wala, magpaload niya yung 500. Ipadara ko. Para isi-send, i-Gcash. Ayan, Pia Syra Kitchen, Dan Tamsak Host. Ayan, Pia Lalab Bigalab, shout out. Sige Lalab, usap tayo sa sa message. Ayan, 2 million Miguelab, shout out.
Dan na kayo nakapin mga lalabs? Ginagalawan. Ayan, Jomar Onyati lalab, migalab, shout out, Jomar. Tamsak dan host, ay lalab, salamat sa patamsak. Ayan, Jomar Onyati lalab, good morning. Ayan, 5 million, migalab, shout out. Just 21, ayan. Dan. Lalab Jess, dan na sa'yo si Jomar. Guanak to vlog lalab, migalab, shout out.
Like to, hi. Dear host, regards from Queensland, Australia. Ayan, Guanakito Lalab, Mega Love, shout out. Thank you so much, my friend, Guanakito Vlogs. Mega Love, shout out to you. Mga lalab, na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Guanakito, thank you so much, my friend. Thumbs up ko na mga binaba mo, host, from Jers 21. Lalab, salamat, Jers 21. Good morning, dear host. Ayan, thank you so much, my friend Guanakito. Nakapin tayo, mga lalab, nakapin. Jomar Onyati, mga lalabs. Harang host from Jomar. And lalab, salamat sa paharang mo dyan. Kailangan kumayod buhay mandaragat. And lalab, Jomar, lalab, thank you so much. Ayan, Jomar Onyati, lalab, thank you so much. Ayan, 3 million, mega love shout out, Tess Estrada Vlog, mega love shout out, Tess. Ayan, Jomar Onyati, lalab, thank you so much and God bless. Ayan. Ayan, love you to lalabs, Jomar. Mga chup-chup. Hello, good morning, Tess Estrada Vlog, mega love shout out, lalab, Tess. Ayan, pala po ako nakapin, mga lalab, kay Jomar Onyati po nakapin. I love you. Ayan. Balbal. Ayan. 2 million, mega love shout out. Thank you so much, everyone. Jomar Dan from Tess Estrada Vlogs. Ayan, lalab Jomar. Dan na sa'yo si Madam Tess Estrada Vlogs. Ayan, lalabs, nasa bahay mo ako, Jomar. Buhay mandaragat. Ayan. Kailangan kumayod. Ayan, thank you so much. 1 million. 1 million in the house. Ho, salamat sa mga nagkakilis. Kumaya ko na. Kayo balikan, guys. Jomar, ano ba yung ilis mo?
9 a.m. ba yan? Pinas time ba yan? Ay ano, Jers 21 pala. 9 a.m. yan, lalabs. Pinas time yan. Ibig sabihin, ako yung 1 million mo. Nine a.m. Pinas time. Mamaya pa naman. Sige, lalabs. Guanakito Dan from Estrada Vlogs. Guanakito Dalag, kindly return to Estrada Vlog. Inom tayo ng General Water, mga lab. Ayan, may love shout out kay Lee. Ayan, o. Lee Minerali. Inom tayong tubig. Oops. Guanakito Dan from Estrada. Guanakito, my friend, if you are still here, kindly return to Estrada Vlogs. Criminal water, sa bubon ka na kumuha, matamis pa. Sa bubon, lalabs. Wala man bubon dito ba? Estrada Vlog Dan from Jomar Onyate. Jers 21 Dan from Estrada. $4 million in the house. Migalab, shout out. Miles World, Migalab, shout out. Miles World. Sis and to all. Ayan, Migalab, shout out. Miles World. I'm gonna give you jacket, lalabs. Gab kapi. Gab. Oh. You have now moderator Miles World. Thank you so much, my friend. Miles World, tingnan natin yung buy ni Miles World. 624. Hey, Miles World, I am here in your house. Miles World. Miles, I am watching lalabs. I'll connect my main channel to you, ha? GMF Mix Vlog, Migalab, shout out. GMF. Good morning, host. Lalab, good morning, good morning. Ayan. And Lalab, may jacket ka na, GMF?
Main channel mo to, lalabs? Tingnan natin. 2.89k ka pala. Dahil tayo lalab dikit ho, itim na siya. Dahil tayong dikit. Thanks host. 6 days. Ayan, thank you so much, Lala. 4 million mega love shout out. Ayan, GMF, lalab na sa bahay mo ako. Sana all may nagpapadala. Wow, sana all may nagpapadala pambiling motor. Umang TV mega love shout out. Umang Tamsak Dan. Lalab, salamat sa patamsak mo at sa paharang. Ayan, thank you so much. Lalab, thank you, Umang TV. Thank you. Hi, Umang TV from GMF Mix Vlogs. New video mga lalab from Island Ski Vlog. Ang aking video mga lalab, ayan, binaba ko mga lalab, palablab naman. Tirada OTW, dan na po from Just 21 OFW. Thank you, Alan Lalab Jomar, thank you so much. Palablab po ako nakapin mga lalabs. Host dikitan na from Brochito Channel. Lala Brochito, may love shout out. Good morning. Wala ka na ubuhos. Meron pa konti. Meron pa po, konti na lang. Kaya naman ako ng Just 21 BFW nagbaba po ng bahay. Mahirap magkasakit mga lalabs at walang mag-alaga. Huwag mo pigilan ubo mo kasi mauutot ka niyan. Naiya ako sa'yo. Just 21 FW dan from Brochito Channel. Ayan, 3 million mega love shout out. Di ka na ba aalis open na Saudi? Alis ako lalab mga June. Next year pa, Sir Brochito. Open country na ba yung yung Saudi? Ayoko Saudi, I love UAE, United Arab Emirates. Ako magpaalis sa'yo. May agency ka ba Sir Brochito? Meron ka bang agency?
Pia Sara Kitchen. Ayan, nagbaba ng bahay. Saan yung agency mo, Sir Bruchito? Open na yung Saudi. Katakot naman kasi ang Saudi, mga lalabs, oy. Nakakatakot kasi ang Saudi, mahigpit. Mga ano pa ako, Sir Bruchito, mga June. Ayan, Junel's channel, mega love, shout out. Basta mag-usap tayo, PM, from Bruchito channel. Sige, Sir Bruchito. Baka ano, magkano ba yung placement fee dyan sa ano mo agency? Wag Saudios from Just 21 TV. Takot ako sa Saudi lalabs. Na-try ko na kasi yung United Arab Emirates. Junel's channel, lalab, mega love, shout out. May po, ay grabe naman. 40 Sir Bruchito. Walang placement fee. Hindi pa ako 40, nasa 32 pa lang. I'm alok yang. 32 pa lang ako, Sir Bruchito. Walay pa sa 40. Mukha na ba akong 40? Kaya nga, pwede pa. Mga ano pa, Sir Bruchito? Mag 1 year muna ako dito sa Pinas. Wala pa akong 1 year. Kasi umuwi ako sa Pinas nung June lang eh. So, inshallah, God will give me another chance. Ayan, I will go to United Arab Emirates. Mukha ka na palang gurang na. Di naman, oy. I love UAE, mga lalags. Akala ko 29 ka lang. Sana all 29. 32 years old, mga lalags. Mukha lang ba akong 29? Sana all 29. Parang feeling ko nga, hindi ako tumatanda eh. Feeling ko nasa ano lang, nasa 20, ganon. 25. Eh, napagkamalan ka ng 40. United Champion Nash Migalab, shout out. Bata ka pa sa venue pag magpa-Manila ka na. Sige, lalabs. Ano, Sir Bruchito? Ano ba yan? Yung work ba yan, ano, sa bahay? Pag meron akong kilala mga lalabs, ano, nagtatanong lang man. Ayan. Samira, Migalab, shout out. Ay, yung kape ko pala, malamig na. Kasing lamig ng mga ex nyo. Ayan, oh. Inumin ko na nga to. Promoter only, Migalab, shout out to Stamsak Dan. Di ko man sinabi na 40 ka na. Tibo yan si host. Hindi ako tibo. Meron akong Pokemon. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Madam Alma, Migalab, shout out. Alma Albior. Madam Migalab, shout out po, madam. Harang host from Umang TV. United Champion Nash, Migalab, shout out. Chef Errol Karumay, Migalab, shout out, nagbaba ng bahay. Tamsak na din habol bago matulog. Madam Alma, salamat po. Salamat po, madam, sa patamsak. FW, nagsimula na naman yung building ay. Kailan dumadami yung tao, nagpapapansin na naman to. United Champion na OTW sa'yo. Umang TV, nagbaba ng bahay. Ayan, 7 million, Migalab, shout out. Bruchito channel, nood kami movie, Migalab, shout out. Wow, sana all. Nanood pala ng sine si Madam Alma. Okay lang to si Madam, pa shopping lang to. Enjoy lang to si Madam.
Ayan, Sir Bruchito po, nagbaba po kanyang bahay, Sir Bruchito. Yan po si Sis Alma sa mukhang Belma. Ayan, mukhang si, Madam Belma Santos. Jers 21 FW dan sa premiere from Umang TV. Ayan, Jers Lab. Dan si Umang TV Lalab, pasuklian na lang. 6 million Mega Love shout out. Patulog na yan si Madam Alma Albiar. Nagtamsak lang yan. Thank you, Madam. Ayan, 7 million Mega Love shout out. Velva talaga from Alma Albiar. Velva daw. Kinig lang from Alma Albiar. Ayan, Madam, salamat sa pakikinig. Ayan, si Sir Bruchito Channel. Maraming business si Sir Bruchito eh. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Promoter only win sub WH BB plus hindi nalalagas legit safe. Safe and organic. Ayan. Alma Albiar Bruchito Channel Chef Erica Romay from Promoter only. Sino ba to si Promoter? Acid Skarky. Di ko kompleto araw was pag di ka nag-live. Pag hindi ako nag-live, Sir Bruchito, ibig sabihin maulan. Dalawang ibig sabihin lang yan. Maulan, ay tatlo pala, maulan, walang internet, nag-wielding. Tatlo lang yan, Sir Bruchito, pag mga ganyan. Kasi minsan, tinatry ko naman mag-live. Kaso lang, hindi talaga kaya ng internet. Nagsa-sign in pa lang ako, hindi na ako makapasok. Pabio lang from Alma Albiar. Sige po, Madam Alma. Pabio mga lalab si Madam Alma, mga lalab. Ayan, patulog na to si Madam. Tulog na. Pabio mga lalab si Madam Alma nakapin po. Trip to Bangor, Maine, USA, short vacation. Madam, ayan may harang. Madam Alma, may harang ka, Madam. Brochito Channel dan from Umang TV. Jers 21 Tamsak Premier dan na tayo from Alma Albiar. Umang TV nagbaba ng bahay. Salamat sa pasabitos. Ayan, Madam Alma, wow, sana all. Paano lang? Ayan yung apam ni Madam. Sana all kasama si apam. Ayan mga lalab si Madam Alma with her husband. Ayan yung asawa ni Madam Alma mga lalabs. Apam. Ay, Eric Garcia lalab, Miguel Love, shout out Eric, my friend. Eric Garcia, thank you my friend Eric. And malalab si Madam Alma. Ito pala yung asawa ni Madam. Eric Garcia, nagbaba ng bye, Eric. Ala si Papa, oh.
5 million mega love shout out. 7:40 p.m. Houston, Texas. What the sound is from outside? Pa-view lang from Alma Albiar. Brochito, watch lang video mo. May tamsak din from Alma Albiar. Ayan, 8 million mega love shout out. Wag naman sanang mag-loading, Diyos ko Lord. TV, ayan, nababa ng bahay. Albiar dan from Umang TV. Madam Alma, dan si Umang po. Tingnan natin yung bahay ni Umang. Si Jomar Onyate pala to. Ang dami niyang alagad. Ayan, 5 million mega love shout out. $4 million, thank you so much. Ayan, Eric Garcia. Mansion, bahay, wash my bakas, dikit na tayo. Mga lalap din po ako sa mga binababa kong bahay mga lalap. Ayan, Jomar Onyate, Bloody Coder. Ayan, Wins of WH. Plus hindi nalalagas, legit safe from promoter only. Si Ed Skarky yan mga lalab, Ed Skarky. And Madam, salamat po. Bloody may bakas na host. Madam Alma, maraming salamat po, Madam. Sa mga di pa nagtamsak po, sapat na from Jersey 21. Pam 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 param pam pam. Wait lang mga lalabs ha. Inom lang ako ng tubig. Param pam pam. May bakas din, love channel from Alma Albiar. And Madam Alma, maraming salamat po, Madam. Mga lalab na po ba kayo sa nakapin mga lalab? Pawash naman nakapin mga lalab.
Larry and Vang, Miguel Love, shout out Larry. Ayan, Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Pam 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 param pam pam. Musta dyan, Nos? Malaki na tiyan mo. Oo, ano, Madam Alma? Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Okay lang po, Madam. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Larin bang, watch lang may bakas, dikit na tayo from Alma Albiar. Tamsak host, JC Crisostomo TV, Miguel Love, shout out. JC Lalab, Miguel Love, shout out. Lalab sa patamsak. In Madam Alma, meron ka pang harang? Nag-watch ako dito, sana may gala-gala din. Salamat, Madam Alma, salamat po. Gala-gala minsan, Madam. SSC TV, Miguel Love, shout out. Nag-Jollibee ba kayo? Hindi, Madam, bumili lang ng isda. Sa palengke lang kami pumunta. Sa palengke lang, Madam, malayo ang ano dito, ang mall. Nasa Naga City. Kailangan mo pang magbiyahe ng ano, mga 2 hours. Papunta doon sa mall. Napakalayo ng mall dito, Madam. Kung malapit lang yung mall dito, siguro araw-araw ko nandyan sa ano, sa mall, tumatambay. Kasi malamig.
Pero kaso ang layo eh. Tapos ano, ang mahal pa ng pamasahe, papunta ata doon, ano eh, parang 40 ata, 40 pesos. Malayo, madam. Sobrang pagod magbiyahe. Sa city na kasi yun eh. City. Pupunta lang doon pag may importante talagang pupuntahan. O global crisis, mahal na lahat. O nga madam, mahal na. Pero hindi lang naman dito yan sa ano eh, sa Pinas eh. All over the world naman yan, nagmamahal. Kahit sa ibang bansa, nagmamahal din eh. Ayan, Sir Buchito, nagbaba ng bahay. Ayan, Mildred 1979 vlogs. Lalab Mildred, may galag shout out. I'm sorry. 20 million tamsak, 6 million. Kahit nga sa ibang bansa, mahal na rin yung gasolina. Pati dito sobrang taas ng cost of see? hindi lang dito sa Pilipinas, buong mundo. Pero malama, pag nakatira ka sa abroad, tapos umuwi ka ng Pilipinas, iba kasi yung pera dyan eh. Parang pag nandito ka na, pag pumunta ka sa mga grocery, parang nakakagulat yung mga presyo bilihin dito. Iba kasi, parang napakamahal. Katulad nung shampoo, isang piraso lang ng shampoo, yung medyo malaking ganyan, nasa ano na, nasa 300 plus. Samantalang naisip ko nung nasa abroad ako, nasa ano lang yan, nasa 13 dirham. Dito sobrang mahal. Parang pag umuwi ka ng Pilipinas, ayaw magbitaw ng pera. Kasi yung 1,000 pesos mo, kunti lang yung mabibili mo. 45 ang kilo. 45, oh. Wala pa ang isang sako. Hindi ka makakabili ng isang sako. Umuwi ako 2019, 1K. Wala nang value. Yes, madam, tama ka. Kaya pag umuwi ka dito, parang ayaw mong gumastos, pero kailangan mong bumili. Magugulat ka, ubos talaga ang pera mo dito. Ayan, 7 million Mega Live, shout out. Akalain mo yung sardinas ngayon is nasa ano na? 26 pesos. Yung asukal, 1/4 is nasa ano na rin. 26 na yung 1/4. Yung mantika, ayun, gasolina, lahat na. Pati kuryente, mahal. Pero yung mga sahod ng mga empleyado hindi naman tumataas. Ganun pa rin. Pero ang bilihin tumataas. Ayan, 7 million Mega Live, shout out. True, puro labas ng pera. Oo, madam. Pag nandito ka talaga, puro talaga labas ng pera mo. Hi, host nyo, vlog ko po from Shirley Ann Piderio. Shirley Ann, lalab, Mega Live, shout out to you, my friend Shirley Ann. Baka yung 100,000 mo, kung ikaw lang yung gagastos, wala pang 1 month yan. Ubus na. Tapos panay shopping pa kayo. Panay labas-labas, wala. Di aabutin ng 1 month yung 100,000. Pag mag-vacation ka. Kulang talaga. Kailangan magtipid ka. Huwag puro ano. Alam mo kasi mga lalabs yung ibang mga galing abroad. Pag umuwi ng Pilipinas, nagpapainom, nagpapakain, ganon. Pero sa susunod na mga araw, wala nang pera. Parang gusto mo nang bumalik ng abroad. Sa abroad kasi pag may trabaho ka, madali lang ang pera eh. Dami pa humingi. Yun nga, Madam Alma. Butas ang bulsa mo.
Sa abroad, okay lang. Pag ano, halimbawa, gumastos ka. Pero iisipin mo kung may pasok araw-araw, isipin mo pagdating ng end of the month, meron ka na namang pera. Dito wala eh. Kung nagbakasyon ka dito tapos wala kang inaasahan, mauubos talaga yung ipon mo. Kailangan meron ka ditong business kung talagang uwi ka na ng Pilipinas. Marami kang ipon. Pero kung wala kang business, yung ipon mo lang yung gagamitin mo, wala, mauubos. Mahirap kasi sa'yo lahat ng gastos. Yun nga, madam. Kasi abroad ka eh. Learn Quran with me, host. Done your beautiful short video from Learn Quran. Lalab, thank you so much. Bigyan kita ng jacket, Learn Quran. Ayan. Learn Quran. Lalab, thank you so much. Meron ka na pong jacket, Learn Quran. Nawala na yung music ko pala. I already subscribe you. Thank you so much, my friend. Thank you. Sir Arnel, hello po. Stamsak and kit na bahay mo. Sir Arnel, mega love shout out. Sir Arnel. Welcome, sis. Ayan, Sir Arnel, meron ka na pong jacket. Ako bata pa naman ako, Madam Alma. Mag-abroad pa ako uli. Mahirap yung wala kang trabaho. Salamat po from Sir Arnel. Sir Arnel, baby pa ang bahay. 88. Sir Arnel, ayan sa bahay mo ako. Baby pa yung bahay mo. Sir Arnel, mga lalabs, ayan, baby pa ang bahay. Hi sis, pwede mag-ask? Yes po, Madam Tess. Sige lang po, Madam Tess, ano po ba yon? Meron po ako 5 banana, baka po gusto ninyo palitan tayo, salamat po. Sige Sir Arnel, dikit mo yung 5 mo sa akin, bigyan kita 10. Ipin kita, baba mo yung bahay mo Sir Arnel, dali. Baby pa yung bahay nito. Ayan Sir Arnel, nakadikit na yung main ko ha. Sir Arnel, full support sa'yo. Yes, host, thank you po. Bakit ang YouTube account ko naka-analysis na di na ako pwede mamuni? Bakit? Patingin nga ng mo, bahay. Ilan na ba yung bahay mo? Madam Alma, bakit raw yung kanyang YouTube account naka-analysis? Di na ako pwede magmuni. Ba't meron bang email? Meron bang email sa'yo si Lolo Meron in-email ka ba ni Lolo Tess Estrada? Madam Alma, yung kanyang bahay daw, yung kanyang account, naka-analysis na di na ako pwede magmuni. Wala ka naman ata na labag na lalaba. Wala ka naman atang nalabag. Mamumuni ka niyan, lalabs. Ilan na ba yung WH mo? Hello, beautiful Ayos Dog. Rami Galab, shout out. Basta walang CPR pwede. Ayan, Tess Estrada, pag wala kang CPR, pag wala kang nalabag kay Lulu Whitey, mamumuni ka niyan. Basta, di ba, ka na malaki naman na yung bahay mo? Ayan, Ang laki ng bahay mo, 3.15.
Basta ma-reach mo yung 4,000, mag-apply ka, lalabs. Wala ka naman sigurong nilabag, mamumonetize ka niyan. Think positive. Baba ka ng bahay, Sir Arnel. Basta complete, WH mo, apply na. Sir Arnel, baba yung bahay mo. Ayan, Sir Arnel, baby pa yung bahay, mga lalab, Sir Arnel. Sige na, Arnel, lalabs. Idikit mo yung Paanong nawala, lalabs? Pinadalan ka ba ni Lulu? Baka may napindot ka. Kailan ba, pero nagpadala na si Lulu dati sa'yo? Try mo daw mag-short video, Tess Estrada. From Alma Albiar. Swerte Joyce, Migalab, shout out. Looking beautiful in this dress. Thank you, lalabs. Wala man siya nag-email sa akin. Pero basta test, basta makomplete mo lang yung 4,000 WH. Pwede ka na mag-apply niyan, lalabs. Sa YouTube, studio. Di ba sa baba nun may makita ka? Pag pwede ka ng i-refresh mo daw yung laptop mo, Tess Estrada, may laptop ka ba? O, ba't mo ba pinoproblema yan? Monetize ka naman na pala, lalabs. Hayaan mo lang yan. Baka bumaba lang yung WH mo. Sir Arnel, ito Sir Arnelo. Dito mo idikit yung 5. Bigyan kita ng 10. Ayan, ako yan, lalabs, Sir Arnel. Ma'am Alma Albiar, bahay mo, magsukli ako. Ayan, Arnel, lalab, nagbabasi, Madam Alma. Ayan, dikit mo na, Arnel, lalabs. Yung 5 mo, ayan, yung new video ako yan. Diyan mo, lalab, itamsak. 7 million, Migalab, shout out. Learn Quran, we already connected, I think, long time ago. Ayan, I already connected my main channel to your channel. Ayan. Para sa video. Bakit? Nawala kasi ang icon na $sign sa Muni. Lalab, lang yan? I-refresh mo lang kasi minsan ganyan talaga sa akin din. Minsan nawawala yan eh. Parang siya, nabibilog. Parang bilog tapos may ganun lang sa akin. Paano siya madidimuni? May nagawa ka bang mali? Kasi minsan, lalab, sa akin ganun din. Alam nyo ba, yung nakaraan, nakahiga ako kasi inaantok. So ngayon, binuksan ko yung yung channel ko. Tapos, nagulat ako, lahat ng video ko, siya, yung $sign niya, nakabilog na ganon, tapos may tandang pananong ganon. So ngayon, nagpanik ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So ngayon, kinalikot ko yung yung mga video ko, lalab, i-refresh mo lang. Inalolo ko lang, nirefresh ko lang yung account ko, yung laptop ko. So after 5 minutes, bumalik. Kaya nga, lalab, baka na mo lang, i-open mo, lalab. Punta ka sa YouTube studio mo. I-check mo yung mo doon, yung mga $sign. Malay mo na off mo yun, i-open mo lang yun.
Tingnan mo ano, Tess Estrada. Baka na-off mo lang. Kasi ikaw naman nag-open yung ano mo, dollar sign eh. Oo, punta ka dun sa YouTube Studio, makita mo naman yung content mo doon. Yung mga video mo doon. Buksan mo lang yun isa-isa, lalabs. I-on mo lang, baka na-off mo. Dapat kasi chinecheck mo rin kasi minsan yung ano mo, yung account. Host Payuda, baby pa bahay ko from Umang TV. Pur pa lang si Umang. Naka-on naman. Sir Arnel, friend OTW, Umang TV. Sige Umang, sunod kita Umang kay ano ha, sa nakapin. Baby pa pala yung nakapin. Cricket Tameran, Mega Love, shout out. Sir Arnel, ano Sir Arnel? Nadikit mo na ba Sir Arnel? Ayan, yung nakapin mga lalabs, 8 na lang. Road to grade 1. Ayan, ipag-graduate na natin yung nakapin mga lalabs. OTW, sa gala ninyong magkakapatid. Sige lalabs, salamat. Ayan yung nakapin mga lalabs. Ilan na lang sa nakapin? Ay. Sa nakapin po, 6 na lang. Sige, dikitan ko muna, Sir Arnel. Mga lalab, 6 na lang po sa nakapin. Ayan, pangalawang dikit, Sir Arnel. 6 na lang, 6. Sunod kita umangha. Wait lang umangha. Swerte Joyce. Nagbaba po ng buy, Swerte Joyce. Umang TV Lala, wag ka umalis. Ayan, Sir Arnel. Pangatlong dikit, Sir Arnel ha. Umang TV friend OFW. Dan from Cricket Tameran. Ayan, pangapat na dikit, Sir Arnel. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. Ayan, Sir Arnel, pang 5 dikit to ha. Ayan, Sir Arnel, sa bahay makuuli. Huwag sanang malagas. Umang TV, ikaw na sunod kay Sir Arnel ha. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Ayan yung nakapin mga lalab. Graduate na po ang nakapin. Ayan, Sir Arnel. Pang-6 na dikit. Ayan, congratulations. 100 ka na, Sir Arnel. Ito, pang ano, pasubrahan kita konti. Alam ko, dinidikitan ka ni Madam Alma. Yes, host. Andito rin ako sa gala ninyong magkakapatid. Sige, lalab, Sir Arnel. Maraming salamat. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. Ayan, 103 ka na ano, Sir Arnel.
Congratulations. You have now grade 1. Ayan, Sir Arnel. Dikit ko to uli 105 ka na. Umang TV. Si Umang, tingnan natin yung bahay ni Umang. 7 pa lang si Umang. O, baby pa. Ayan, mga lalab Umang. Ayan, baby pa yung bahay ni Umang. Ayan, sa 105 ka na. Umang TV full pack sa'yo, pasukli kay Metrix Vlog sa link na binaba ko. Ayan. Salamat, host. 8:12 p.m. Houston, Texas from Rodi Raheta. Umang tayo mga lalab kay Umang. Wani. Ayan, Umang, main channel lalab, Umang. Ang daming crabs. Wow. Mga lalab yung anakapin po, baby pa. Cricket Dan. Lalab ano, Tesistrada lalab. Ayusin mo lang yan lalab, babalik din yung dollar sign mo. Ganyan din sa akin minsan. Nawawala ang dollar sign. Lalo na pag bumababa yung WH mo. Yung sa akin nga, nakababa yung WH ko eh. Minsan nawawala rin yung dollar sign. Babalik din yan, refresh mo lang. Mga lalapalab pa ako nakapin, baby pa po yung nakapin. Rodi Raita dan from Umang TV. Okay, thanks you. Sipagan ko na lang magganito. O nga, kasi ganyan yan si Lolo. Hindi ka siguro gaano nag-upload ng video. Mag-upload ka kahit short para alam ni Lolong updated ka pa rin. Huwag pabaan yung channel mo. Kahit walang kwentang video mo, basta alam ni Lolo updated ka pa rin. Eric Garcia, nagbaba ng bye, Eric. Umang tayo mga lalab, baby pa yung nakapin, baby. Dandenso, sa 5 banana, Alma Albiar. OTW rin po 5 banana sa bahay. Ayan, salamat lalabs. Ano, Sir Arnel, dagdagan mo yung alagad mo lalabs. Tapos, pumunta ka lalabs sa mga yung makita mong nagbabartiran. Makipagpalitan ka dyan lalabs para madali kang 1K. Isipin yung WH na yan. Yung watch hour. Bahay mo from Swerte Joyce. Lalab, kahit pwede mo naman siyang i-click si Tis Estrada, na kaming channel din siya lalabs. Swerte. Ayan, Umang, nasa bahay mako Umang ha. Crab of Bukay, Cagayan Valley. Umang, ayan Umang. Madilim, the end. Tapos na Umang. Ayan nga, nasa bahay mako Umang TV. Go to channel na lang, sis. Ayan, from Tis Estrada. Baka si Madam Tis, ka minsan busy ka. Wala ang time mag, YT. Ayun ma. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Ayan, Umang. Sabay makuli Umang ha. Ayan, 9 ka na Umang. Sabay makuli ho.
8:16 p.m. in Austin, Texas. From Rodi Arajeta. Umang TV friend Dan Check from Cricket Tamaran BGM. Ayan si Cricket nagbaba ng bahay. Ayan Umang Lalab. Dikit uli. Maybe you don't know. Ayan si Cricket nagbaba ng bahay. Cricket. Bakit pumasok tong manok dito sa kwarto? Pasaway. Maybe you don't know. Ay, landscape super video friend from Cricket Camera. Thank you so much, my friend. Ayan. Nagwi-welding na siguro ang bot. Ayan, Umang sa bahay mo uli, Umang Lalabs. Umang. Sir Arnel Dan from Tes Estrada Vlogs. Maybe you don't know me. Ayan, Umang Lalabs. Tes Estrada Dan Pulpak sa Happy Sunday mo sa dagat, Sisi. Meltrix Vlog here from Swerte Joyce. Salamat, host. And Lalabs, full watch. Hindi yan malagas. Ayan, tingnan mo ng itim na, oh. Maybe you don't know me. Ayan, Swerte Joyce. Nagbabago ng bahay. Swerte Joyce. Ilan na ba yung bahay ni Swerte Joyce? Tingnan natin. Si Miltrix pala to. Ayan, 5 million mega love shout out. Swerte Joyce. Ayan, nagbaba ng bahay. Swerte Joyce. Ilan na ba si Umang? Ayan, 12 na. Gawin na natin 15 ng nakapin mga lalabs sa nakapin. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, Umang sa bahay, makuuli Umang. Hindi na ako magbakas sa iyong crabs. Ma'am Alma Alviar, dan po 5 banana from Sir Arnel. Ayan, Sir Arnel Lalab, maraming salamat. God bless. Dagdagan mo yung alagad mo, Sir Arnel. Gawa ka pa ng 5. Tapos, sa mga nagbabartiran na yan, puntahan mo. Tapos makipagpalitan ka, 10-10. Maraming napasok dyan, Lalabs. KJ, ano vlog 2, Patamsak Idol. Sampagita. Ay, napunta ako sa ibang live. Ano ba yan? Diyos ko. Iba na pala yung binabasa ko mga lalabs, oy. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalab. Dan po 5 banana, Madam Alma. 4 million mega love shout out.
Lalab, Jing, lalab, big love, shout out. Ubo tayo, inom lang ng tubig mga lalab, oy. Jing lalab, mega love, shout out. Jeng G Vlog. Jing G Vlog, mega love, shout out. 5 million, mega love, shout out. Team. Ayan mga lalabs, sa nakapin po. Tayo sa nakapin. 14 ka na lalabs. Ayan, 15 ka na pala. Cricket Tamiran, ayan, nagbaba ng bahay. Cricket. May premier ka lalab, Jing. Jing G Vlog dan sa premier. Ayan, may premier na tato si Jing. Tingnan natin yung kanyang bahay. Ginagalawan. Ayan, may premier nga siya. Ayan, Dan. Swerte friend, Dan, check. Cricket Tamiran, Dan. Ang laki na ng bahay ni Jing. Nasa 4K na. Oh my God. Hindi pala ako naka-charge. Mamamatay yung aking tablet. Hindi na lang binag-shutdown. Diyos ko. Hindi pa nakasaksak yung laptop ko. Ayan, may premier si Jing mga lalabs. Test friend Dan. Sa premier muna tayo mga lalabs. Si Jing may premier. Cricket Tamiran, nagbaba ng bahay. Wala, mali. Ano ba yun? Larry Inbang, mega love, shout out. Patamsa ako nakapin mga lalab. May premier po ang nakapin. Salamat Sir Arnel from Umang TV. Mga lalab, patamsak po ako nakapin mga lalab. Nakapin. Ayan, tamsakan po natin yung premier na nakapin mga lalabs. 4 days pa. Ayan, Swerte, nagbaba ng bahay, Swerte Joyce. Malalapatamsak po nakapin po yung premier po na nakapin. Sa may premier muna tayo mga lalab. Prince Dan from Tis Estrada. Harry friend Dan check from Cricket Tamiran.
This is Estrada OTW from Cricket. Larin Bangdan from Umang TV. Mga lala, patamsak pa ako nakapin mga lala. Pang mga lala, patamsak po. Prince Charles Pakalimbang po, mag-iwan ng bakas para masuklan from Prince Charles. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Kabrumoto, Miguel Love, shout out. Kabrumoto. Kabrumoto, Miguel Love, shout out. Ayan, Kabrumoto, may jacket ka na po. Thank you so much. Mga dana po ba kayo sa nakapin mga lalab? Dana kayong magtamsak? Mga lalab, patamsak po nakapin mga lalab. Yung premier po na nakapin. Brochito Dan Francis Estrada. Sunod kita Madam Tess ha. Ikaw sunod ko dyan sa nakapin. Mela Santos, oy, Miguel Love, shout out, Mela. Baldadi Tusok host, good AM po from Baldadi. Ayan, Baldadi, Miguel Love, shout out. Prince Charles, ayan, Pakalimbang po, mag-iwan ng para masuklian. Patamsak po nakapin mga lalab, nakapin po. Ayan Kabrumoto, Baldadi Pulpak na sa'yo, pasukli, salamat. Ayan from Kabrumoto. Sino ba si Kabrumoto? Tingnan nga natin. 961, si Kamahals pala to. Baldan from Tis Estrada. Mila Santos nagbaba po ng bahay. Ano? Hindi. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out, 36 thumbs up.
Na kayo mga lalab magtamsak sa nakapin po mga lalabs. Eric Garcia, nagbaba ng bahay, Eric. For Megan Megalab, shout out. Sir Arnel, Dan Pulpak with Bakas Pasukli kay Meltrix Vlog. Sa binaba kong bahay, ayan. Swerte Joyce. Sir Arnel, pasuklian po si Swerte Joyce po. Dan po sa iyo, thank you. Pakalimbang po mag-iwan ng bakas para masuklian from Prince Charles. Dan na kayo nakapin mga lalab? Sa nakapin po, dan na po ba? Ayun, Madam Tess, baba ka po ng bahay. Tess Estrada Vlogs. Mela Santos, nagbaba ng bahay. Mela, silipin natin yung bahay ni Mela. 964, Manuel Pasos. Swerte Joyce, thank you. TW na from Sir Arnel. Ayan lalab, on the way na lalab. Swerte si Sir Arnel. On the way na sa iyong bahay. Kino Bambam Tamsak 37 host. Kino lalab ni Galab, shout out. Ayan, good morning. Buti pa to si Kino, pa-travel lang, sana all. Wow, ang bilis ng bahay ni host. Ikaw ang mabilis dyan eh. Ang laki na kaya ng bahay mo. Di ba nasa 4K ka na, road to ano ka na? Hoy, Laurel! Laurel Adventure, pumunta ka kahapon, sobrang loading. Bigla na lang nag-shutdown yung live ko kahapon. Walang paalam-alam. Biglang namatay. Kasi kahapon pumasok si Laurel eh. Pagpasok niya, hindi na talaga nabuksan. Biglang nag-shutdown yung live ko automatic. Laurel and Kino Bambam, thank you, mute. Hindi na naka-mute mga lalabs. Oy, ang lakas kaya ng bunganga ko. Naririnig ko kayong sarili ko eh. Hoy, Laurel, umayos ka. Lagi mo lang pinagdadasal na mag-loading, ha? Huwag lalads. 4.3K pa lang po ako. Tingnan mo. Sana all. Ako nga Kino, nasa 3,000 pa rin. Excuse me. Wala kasing time mang banana. Minsan walang internet. Minsan meron naman internet kaso lang panay loading. Hindi ako makapasok. May dalang usog. May ubo. Manuel Pasos dan from Umang TV. Thank you, Sir Arnel. Ayan. Umang TV nagbaba ng bahay. Lalab, Tess, baba ka ng bahay mo. Tess, lalab, ay. Tinatapos ko lang tong harang. Sayang, napindot ko kasi, oh. Sayang man tong harang ko ba. Hindi na ako mangisda, host. Puro short video lang gawa ko. Ikaw, Kino, masipag ka kasi. Pero sa short video mo, maraming dumidikit sa'yo. Patravel-travel ka lang, Kino. Sana all. Ano ba yan? Sino ba nag-ano niyan? Si Lulu ba nagbibigay ng 100 na yan? Kino Dan from Tess Estrada. Napansin ko nga, Kino, nung isang araw,
di ba sabi mo sa akin nun mag-upload ako. So ngayon, nag-upload ako rin nung yung past video ko ngayon yung nasa UE pa ko nun eh. Di ba nag-upload ako ng short. Napansin ko may dumikit nga sa akin na lang siguro, mga 10 nga. May dumikit na 10. Pero nung nakaraang araw, naman ako, nag-premiere naman ako. Sa sunod sigurong mga araw naman. Hanap ko na ako ng ibang video na naman. Mga short lang. Madam Tess Estrada Vlog Idol Umang TV OTW from Kino Bambam. Ayan, 5 million big love shout out. Habang tumatagal, parang lalong nag-ano si Lolo. Dati kasi yung video na yan, yung short video dati walang ads yan eh. Pero ngayon meron na siyang ads. Diba dati, ang lang ni Lolo nun yung, limit niya dapat nasa 8 minutes pataas. Pero ngayon, kahit short, nilalagyan niya na ng ads. O nga, Kino, napansin ko ngayon, Kino. Nagbibigay ata si Lolo ng banana pag ka-upload. Dapat araw-araw, host. Minsan naman kasi, Kino, nakita mo naman minsan ang hirap ng connection dito. Di ba minsan gusto kong mag-live. Gusto kong mang-banana. Hindi ko magawa. Kasi nga yung wifi ko minsan nagluluko. Buti nga ngayon medyo okay oh. Nakikisama yung panahon. Thanks God. Pag okay ngayon yung wifi ko, kinaumagaan, hindi na naman okay. Or kasi, pag ganitong oras, kung hindi pa sila nag-wielding mamaya yan, mga bandang mag-wielding yan, mga alas 12. Hanggang alas 4 ng hapon. Panay wielding. Ayan, 5 million mega love shout out. Tesla, baba yung bahay mo lalabs ay. Tess, baba mo yung bahay mo lalabs. Yung link. Sayang nung ads, tinatapos ko lang. Pakalimbang po mag-iwan ng bakas para masuklian from Prince Charles. Minsan kasi, Kino, di ba nakakatamad mag-banana? Hindi katulad noon talagang masipag ka mang-banana. Kaya nga po, sabayan mo ng upload ng short kasi pag maka 5K views ka sa short po, ang WS niya parang nag-live stream ka na din. Minsan sobra-sobra pa. Sana all may 5K na views. Hayos, nagbabalik po, hehe, from GMF. Lalab, maraming salamat, GMF. Kaya pala, Kino, parang hindi ka na nagla-live. Puro ka na lang uploads. Ayun pala po nakapin mga lalab, Tess Estrada, 8 million mega love shout out. Talalab kay Tess Estrada, swerte. Ayan, 6 million mega love shout out.
Bam, bam. Bam, bam. Kapag muni ka na ba, host, kahit 10 second lang mag-US na yan, host. O, lalabs, pag muni ka na, mga short video ngayon, kumikita na. Dati kasi noon, yung short video, hindi nilalagyan ni Lolo ng ads. Pero ngayon, meron na. Sa short lalab, may kita. Di ba yung nakaraan may pumasok sa live ko, yung short niya is nagkaroon siya ng 2.5 views. Short lang yun ha. Yung short video niya kasi ang ganda naman ng view, yung parang sa talon, parang falls, ganon. Yung short niya. Oo, swerte lalabs. Lalagyan ni Lolo ng ads yan. Basta maganda yung short video mo. May kita yung short. Palapit po ako nakapin mga lalab. This is Strada Vlogs. 8 million mega love shout out. And lalab. Full watch sa video mo, Tes Estrada. Kasi yung short ko parang wala pa siyang ano eh. Parang mga kulang, wala pa ngang 3 minutes. Meron siyang ano, meron siyang ads. Lagyan ni Lolo. Kususuklian ko na po lahat. Wash day ako ngayon eh. Sige lang Sir Arnel. Dan po sa nakapin. Tes Estrada pasuklan si GMF. Balik pa ako libo ka. Sige na Sir Arnel. God bless. Unahin mo na yun lalabs. Melski channel. Good morning. Dan Tamsak. Melski lalab. Migalab shout out Melski. Senyorita da da dan tan tan. 10 million Migalab shout out 37 Tamsak. Bam bam tada dan tan tan. Ayan, Madam Tes Estrada, nasa bahay mo ako. Dikit ko sa'yo, Madam. Ayan. Nakapin, Tes Estrada. Paano pag second lang yung short host? Kikita pa din yun. Kikita yan, lalab. Kahit second lang yan. Meron yan ads. GMF. Ang mga short ngayon may kita na. Kahit second lang yan. Lalagyan ni Lolo ng ads yan kahit isa. GMF. Ayan, bago mag-start yung ano mo, yung video mong short, tapos pagkatapos, lagyan ng ads yan. Oh, GMF, ano mo yan, i-upload mo yan, sayang. Oo, sayang yan, ano, GMF. I-upload mo yan, lalabs. May kita ka dyan. Di ba monetize ka na? Upload mo yan, sayang yan. Huwag mong itago sa mobile mo. Ako nga yung mga old video ko, kinakalikot ko eh. Ina-upload ko siya. Wala nang edit-edit, i-upload mo lang yan. Ayan, Madam Tess, pangatlong dikit. Swerte, baba ng bahay, swerte. Nandyan pa ba si Swerte? Swerte Joyce. Tamaos para mabawasan na yung laman sa phone ko. Oo, wag mong itago yan. I-post mo yan. Wag mong itago. Ali dyan, my friend. Mega love shout out. GMF Max Black Dandikit from Melski.
Ka-native YTC, mega love shout out. Thumbs up. Black Dandikit from Melski. Ka-native YTC, mega love shout out. Thumbs up. Ka-native, ayan, nagbaba ng bahay si Ka-native. Iyay, thumbs up, mega love shout out. OTW Alijan Mersay from Ka-native. Swerte tayo mga lalab, swerte. Ayan, swerte tayo, swerte. Swerte Joyce. Nakapin mga lalabs, lablabin natin nakapin. Host 5 banana na lang kulang ko para maging 2,900 ehe. Sige ano GMF, sunod kita kay ano swerte ha. GMF. Sige GMF, dikitan mo muna yung nakapin. Sunod kita andito pa ako host. Nakapin ka na lalabs. Umang TV nagbaba ng bahay. Ayan 6 million. Umang TV nagbaba ng bahay. Ayan 6 million Miguel. Papansin na nagre-reconnecting na. Diyos ko naman. Kailan dumami ang tao. Thank you sa papinhos from Swerte Joyce. Wag naman, Diyos ko Lord. Ayan, swerte lalab sa bahay mo. Meltrix. Nasa bahay mo ako, Meltrix. Ano to, simple recipe but it's so yummy. Or Meltrix Vlogs. Nasa bahay mo ako, lalabs. Yan po sa nakapin. Good morning, idol, and tamsak na idol from Cedric John. Mariano. Cedric Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Meltrix. Meltrix. H. Rinch. Good morning, madam. Achi Krens, Migalab, shout out. Thank you, host. And yung ano, fresh gata. Wow. Ang sarap naman nito, oy. Nakakagutom. Wow. I love it. I love it. Ado. Ayan. I love this kind of gulay. Ayan, Meltrix. Dikit na. Mga lalab po ako sa nakapin. Swerte Joyce, ayan. Lalabs, ayan. Nakakatakam naman yung kalabasa na to. At si Kurenz, nagbaba ng bahay. Thank you, host. $6 million mega love shout out. Mga lalab, padikit po sa nakapin po sa nakapin. Thank you, lalab. Thank you. Ayan, Cedric John Mariano, nagbaba ng bahay, Cedric. Sir James, GPGP, mega love shout out, Sir James. Sir James, GPGP, ayan, nagbaba ng bahay. James, GPGP. $5 million mega love shout out. $4 million, thank you so much everyone.
Ayan, 5 million. Thank you so much. Ito naman ito. Please everyone connect to me from Alijan Mersay. 3 million love shout out, 3 million. Mahal na kayo kay Swerte Joy mga lalab. GMF, nandito ka pa ba GMF? Marlab, 82, mega love shout out Marlab. Marlab, mega love shout out Marlab. Naglo-loading kasi ako kaya nawawala yung tao. Ano ma? Baka dahil mahangin. Ka-native YTC Syndicate from Melski. GMF, baba ka ng bahay, GMF. Nasaan na ba si GMF? GMF, baba ng bahay. Dan Swerte Joyce. Ayan, from Canitive. 2 million mega love shout out. Melski Channel. Ayan, Dan Dikit YTC. From Melski Channel. Swerte Joyce, ayan, gumuhit ka na. GMF, nandito ka pa ba? Wala na si GMF? Okay, wala na si GMF. Achik Renz, you still here? Achik Renz, you here? Wala na si I'm done ka native. Tamsak Lods Melski Channel from ka native. Ayan, GMF, nandito ka pa ba? Cedric Pulpak plus no skip ads with Bakas. GMF, nandito ka pa ba?
Wala na si GMF. Melski channel tayo mga lalab. Melski channel. Umang TV, nagbaba ng bahay. Marlab 82 Dan from Umang. Salamat, host. And salamat din, lalabs. Lalabin natin nakapin mga lalab. Melski channel, Melski.